Ikinaugma kan Habenes na sina Justin at si Nath na nakasabayan kanya-kanya nindang organisasyon sa sanggados na youth organization sa Albay para sa short-term measurable initiative for local empowerment or Project Smile kan Impactville. Parehong pagbubuso nila Justin kan usog kabataan sa barangay Maayong Tiwi Albay, as si Nath kan Kutmun Kabalig Albay na matawan ni libreng school supplies at mga kaakian sa indang lugar. Siring man ang pagkakaigwa ng livelihood program sa barangay. Maswerte dasing na napilian sa indang mga piglatag ng proyekto. Sa lindong kayakan Project Smile, igwas indang na-receiving 20 mil pesos na cash fund nga ni marealisaran sa indang mga proyekto. With the help of Congressman Jill Bungalon and Kong Saldico, nagpapasalamat kami in behalf of our organization dahil sa kunting tulong na ito, madaming makakabenepisyon, madaming mai-inspire na kabataan. Ito po, malaking pasalamat po namin sa AKB po. Sila po yung nag-fund ng Project Smile. So, bago po itong project po nila. No? So, ito pong short-term measurable initiative, local empowerment program po, ay napakalaking tulong po. Lalo na po sa amin na makasama kami sa one of the top 100 beneficiaries na kasama sa Project Smile. Kumbaga, yung 20,000 na yon is malaking tulong na yon sa mga kabataan na kailangan talaga at nabigyan ng pansin. Kaining Biyernes, Pebrero 14 kan magtaripon ang lambang napiling organisasyon sa Hotel St. Elisa, Legazpi City. Kasabay kaini ang disbursement man kan tig 20 mil pesos na pondo kan kada organisasyon. Sa 144 aplikante, total na sanggatos ang nakapasariding youth organizations. And hopefully, maging institutionalized na yung program na every year may gantong programa na. Suportado naman kan ako Bicol Party List ang nasabing proyekto. Nagtutubod kaya ang partido sa kakayanan kan lambang young leaders asin sa mga magagayo na pagbabagong idadarakan mga ini sa komunidad. Sila po kasi nakakaalam ng mga problems or issues sa mga kanya-kanya nilang barangay. So sila din yung pinag-curate natin ng mga projects nila para sila din yung makasagot or makagawa ng solutions nila. So through that po, gumawa sila ng mga projects nila and we will fund these projects na meron sila. Ngunya na aldaw ang pagpuon man kan pagsikad o ang implementasyon kan mga napiling proyekto. Magkakaigwa man in mentoring as in evaluation sudo sa Marso 17. Dangan mapilit ng 10 matatawan ng dugang na cash grants. Para sa mga baratang tatak Bicol, Ariel Obeya.